Kapag nakapamili ka na ng magandang buto, ito ay lilinisin, hugasang mabuti. At pagkahugas, bababad ng magdamag. At after overnight, hugasan uling mabuti at alisin ang balat. Ito na yung finished product na nawala na yung balat ng soya. Kailangan ng kumukulong tubig para mawala yung tinatawag na beanie flavor. Kaya kung minsan nakakatikim kayo ng soy milk na may beanie taste, isa dahilang hindi sila gumamit ng boiled water bago i-grind yung soya. So kailangang bandian ito na gagamitin din para sa pag-grind ng soya milk. Kailangan mo ng 7 hanggang 10 litro ng tubig para makakuha ka ng about 7 to 8 liters of soy milk sa 1 kilong soya. Ilalagay na natin itong butong soyang binabad kasama ang tubig. Sa pag-grind ng soya, may 2 prosesong pwedeng magawa. Yung isa, ito kasama pa rin ng sapal, at yung isa naman ay pwede nang i-separate. Merong machine na na-separate na yung milk from the sapal. Pero ito, kasama pa rin yung sapal. And then this will be boiled for about 10 to 15 minutes para patuloy pang maalis yung beanie flavor. Continue to stir para huwag dumikit yung soy milk doon sa kaserola. So ito na, after boiling, we have to separate the milk from the sapal. And we will do manual separation by utilizing the strainer and the cheesecloth. Ito na yung milk na extract. At ito na yung sapal. Ito na yung ginagamit na soya spice bar, Shanghai embutido. After extracting the milk, muling ipapakulo ng another 10 to 15 minutes para patuloy na mawala yung beanie taste. Para lalong sumarap ang ating soy milk, lagyan ng konting asukal. Depende sa taste, no? Na gusto ninyong taste. Pagkatapos ay dagdagan din ng kaunting vanilla and pandan flavor. This is a 330 ml bottle. Kailangan i-sterilize muna. And then pagkatapos ma-sterilize, pwede nyo nang ilagay yung soy milk natin. Freeze or refrigerate. Pwede nang ibenta the following morning.